personal na nag-aabot ng pera at nagsilbing tulay sa pagitan ng Senator Jinggoy Estrada at Janet Napoles. Ito ang naging pag-amin ng whistleblower na si Ruby Tuason ukol sa kanyang naging partisipasyon sa maanumalyang pork barrel scam. Sa Senate Blue Ribbon hearing kanina, pinanindigan ni Tuason ang mga naging salaysay nito sa kanyang ipinasang affidavit sa Department of Justice o DOJ na nag-DDN kay Senator Jingo Estrada bilang sangkot sa maanumalyang pork barrel scam. Taong 2004 umano nang ipinakilala sa kanya ng kanyang asawa ang negosyanteng si Janet Napoles at matapos nito ay naging magkaibigan na silang dalawa. At dahil kilalang malapit sa pamilya Estrada, hiniling umano sa kanya ni Napoles na ipakilala siya kay Senador Jinggoy Estrada. Ayon kay Tuason, naging daan umano siya para sa isang transaksyon noong taong 2004 kung saan naglagak ang senador ng pondo sa mga bogos na NGO ni Napoles. 37.5 million pesos ang naging halaga ng unang proyekto sa pagitan ni Napoles at Estrada kung saan tumanggap si Estrada ng 5.7 million pesos na komisyon na kalaunay ibinalik rin ng senador. Tumagal umano ang kanyang pagiging middleman sa pagitan ni Estrada at Napoles hanggang taong 2008. Ayon kay Tuason, personal mismo niya umanong inaabot sa senador ang milyon-milyong komisyon nito mula sa pork barrel na inilagak sa mga peking organisasyon ni Napoles. I delivered here in the Senate before. I did it like at least twice. Twice. Yeah. I used a I used a uh, hand carry one time. Yung, hand carry bag. Yeah. Yung, we would both go up to the elevator. Okay. And go to the sixth floor to his office and, Maliban sa tahanan ng Senador sa San Juan, ilang ulit na rin umanong personal na nakapag-deliver si Tuazon sa opisina ng Senador Estrada ng bag-bag na puno ng pera na siyang kickback ng Senador. Dito ay dumadaan umanong siya sa basement parking ng Senado upang makaiwas sa mga inspeksyon ng mga security personnel ng Senado. Kung saan, personal umanong siyang sinusundo ng staff ng Senador at dinadala sa opisina nito sa kanyang affidavit na isinumite sa National Bureau of Investigation. Inamin ni Tuaso na personal niyang inihahatid ang mga kickback kay Estrada at Gigi Reyes, dating Chief of Staff ni ngayon Senate Minority Floor Leader Juan Ponce Enrile. As far as I know, I introduced him to Mrs. Napoles. After that, a few days after that, Jinger called me up to ask me for the phone number of Mrs. Napoles. I didn't ask why. So anyway, I just gave it. He, he wasn't anymore doing any business with me. Ah, uh, so in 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 nagdirekta na. Nagdirekta. Na. <laughs> Taong 2008, umano ng kanyang personal na ipinakilala si Napoles kay Senador Estrada sa burol ng aktor na si Rudy Fernandez. Matapos umano nito ay naging personal at direkta na ang pagkikipagtransaksyon ni Estrada kay Napoles. Sa kabuang panahon ng pagiging middleman sa pagitan ni Napoles at Estrada, ayon kay Tuason, tumanggap umanong siya ng kabuang 40 million pesos na halaga ng komisyon mula kay Napoles. Ngunit kasabay ng kanyang paglantad, iginit nito na handa umanong niyang isa uli ang parehong halaga. The mistake was grave and selfish. The decision haunts me with regret. My conscience can no longer take it dahil sa personal na kaalaman at pagkakasangkot ni Rubitwason Tuason sa anomalyang pork bowel scam. Naniniwala ngayon ng mga senador na isang matibay na testigo si Ruby Tuason na magbibigay kalinawan ukol sa kontrobersiya. For the first time, we have a witness giving testimonial evidence that she personally handed over kickback money to a senator. Mula dito sa Senado, ako po yung kaibigan, Joe Wash Bermejo para sa Newsline.